Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata. Narito na nga ating mga karagdagan na aabangan bukas sa abot kamay na pangarap. Dahil sa nakita nga dito ni Lynette na pabango ni Irene ay dito naman na naghinala na itong si Lynette kung bakit nagigelti itong si Carlos Benetes at hindi nga mapakali at tila natutulala nga ito at dahil dito kinumpronta naman niya itong si Carlos at kinausap nga ito ni Carlos itong si Linette at sinabi na humihingi daw siya ng dispensa dahil hindi daw nagiging tapat itong si Carlos sa kanya subalit ay hindi niya nga masabi-sabi kay Linet kung ano ba dapat ang kanyang sabihin tungkol sa kanyang pino problema ngayon dahil sinabi nga dito ni Lynette na kung bakit may pabango dito ni Irene sa loob ng CR kung saan doon itinago ni Carlos itong katawan nga dito ni Irene. At dito naman na nirevive pa dito ni Carlos itong si Irene dahil hindi niya nga raw ginusto itong mangyari dahil hindi daw siya kriminal at doktor nga ito at nagliligdas ng tao. Subalit ay nangyari na nga ang dapat di mangyari at mas umiinit pa ang ulo ni Carlos nang sabihin na dito ni Harry na sasamahan nga daw siya nito at wala namang nagawa. Itong si Doc Carlos ay talaga namang makulit itong si Harry at nagtanong nga ito na kung bakit may garbage bag dito sa loob ng kanyang kotse at dito naman na nagsinungaling itong si Carlos sa kanyang anak at sinabi na carpet daw ito at kinakailangan niya na ipa-laundry. At nagsuggest itong si Harry na siya na lamang ang gagawa nito dahil gabi na nga at wala na nga siguro magla-laundry ngayon. At napataas naman ang boses dito ni Carlos kay Harry at nang makarating na nga sila sa hotel ay mas lalong uminit pa ang ulo dito ni Carlos nang sabihin nga ni Harry na siya na lamang daw ang bibili ng pagkain. At ang sagot ni Carlos na wag na daw matigas ang ulo ni Harry at siya na araw ang bahala na lumabas. Samantala, dito naman na sinabi ni Lynette sa kanyang Chang Susan ang tungkol dito sa pabango na nakita niya dito sa CR kung saan ay sinabi nga ni Carlos na lanakalak daw ito at sira. At dito rin na sinabi ni Lynette kay Chang Susan na tila Masama ang kanyang kutob dito kay Carlos na kung bakit palagi daw itong tulala at may kakaibang kinikilos. Upang masigurado nga dito ni Lynette ay dito naman sinabi ni Chang Susan na sundan ang kanyang asawa baka may tinatagong sekreto ito. At dito nga na tumawag ang kaibigan ni Irene at tinanong kung nasaan na nga ba ito dahil ilang araw nang hindi nagpapakita sa kanya. At ang huling sinabi nito na pupuntahan nga itong si Carlos Benetes upang makahingi ng pera at dahil may iniwan ding audio recording itong si Irene na narinig naman ng kanyang kaibigan at agad naman na tinukoy ni Lynette kung kanino nga iyon at nakumpirma nga nila ni Chang Susan dahil pinuntahan nga nila itong kaibigan ni Irene at dito nila nalaman na nagpaalam nga raw ito sa kanya na pupuntahan itong si Carlos at sakto naman na araw din ng pangho hostage dito kina Lynette at analin kaya tila masama na talaga ang kutob dito ni Chang Susan at Lynette na may tinatagong sikreto itong asawa ni Lynette na si Carlos. At gusto naman na makausap ni Hari ngayon itong si Irene at makilala dahil mukha naman daw itong mabait. Subalit mas lalong nagalit si Carlos at wag na daw makialam itong si Hari Kaya yan ang ating pakatutukan at aabangan bukas dahil mas titindi pa ang mga mangyayaring hindi maganda sa pagsisinungaling nga dito ni Carlos at hanggang saan niya itago ang kirmen na kanyang ginawa. Ayan po ang ating pakaabangan at tutukan. Dito lamang yan sa abot kamay na pangarap. Yan lang po at maraming salamat.